Hello folks and welcome to my channel, David the Jackal Random Stuff. Medyo babaguhin ko lang muna sa ngayon ng aking format. Magtatagalog naman ako, maiba naman. Or rather, medyo paubos na yung bala ko sa pag-i-English eh. So, ngayon, kumusta? Medyo nagkakaroon tayo ngayon ng crisis. This is around second week na yata. Running second week ng lockdown or ng enhanced quarantine na ginagawa ngayon dito sa Luzon area, Philippines. Yung coronavirus niyan, ingat-ingat tayo at marami nang nahahawa sa ngayon. So, sa mga sinasabi ng iba, stay indoors and huwag na lumabas kung hindi naman talaga kinakailangan. Pero sa episode na to, di naman dahil doon ang topic ko. Gusto ko lang kayo kamustahin and I sure hope na lahat kayo na nanonood safe and healthy. So, on to the topic. So, ito ay ang pager or sa brand niya ay EasyCall. Hindi ito tulad ng mobile phone. Ito ay nakakatanggap lang ng text messages. So, sa mga kabataan ngayon, nasanay sa mga mobile phones na nagagamit for text messaging, pantawag, sa itsura pa lang to, control pad, games, mobile games, and internet, dahil meron tong internet capability, ito wala to, and other communication applications na ginagamit ngayon sa mga mobile phones. Ito ay text messages lang, short messages na pinapadala through operator pa nung panahon na yun, which is around 90s kung maalala. Pero upon checking sa Wikipedia, medyo matagal-tagal na rin nung unang lumabas itong pager, and sa nabasa ko mukhang 1950s pa, 60s ay lumabas na tong pager na to. So medyo din nila magtataka dahil parang alam ko, pagkakatanda ko nasa late 40s yung tawag dito, yung Apollo 11 Ben, moon landing, tsaka 60s pala siya. Okay, launch date is late 60s. Pero same pa rin. Hindi na rin napagal dahil mga time na yun medyo advanced na rin ng mga technology, communication, may telepono na ang time na yun. So, advancement din to sa way of communicating sa iba't ibang tao other than using telegram and telephones nung panahon na yun. Although not sure kung alam ko mga mobile phone meron na nun kailan ba ako nalabas sa mobile phone, check ko lang mobile phone first introduce 1973. So yeah, mga analog mobile phones pa, mga malalaki pa yun, mga mas malaki pa dito. So 70s,
Mga ginagamit pa sa military pa yata yung mga malalaking backpacks may handsets na nakakabit sa likod. Anyway, ito ay para dito sa gadget na to. So, ito ay nahanap ko dito sa bahay namin habang nagliligpit or naglilinis kami ng bodega. And habang nagkakalkal ako ng mga ilang bagay-bagay na hindi naman na separating na mga gamit na to throw away and pwede pang itabi at mga gamit pa. Ito nakita ko to habang naghalo kayo ng mga gamit. Kasama ito nung meron pa ako nakita mga handheld games dun eh. Game Gear ko nakita pa nga eh. So, kung meron ako isang episode na pinakita yun, gagawa ko pa ng follow-up review yung Game Gear. Although, hindi na siya gumagana. Ito, gumagana pa to. And it runs with AA battery. Saksak lang yan dito. And to secure, sara, and gumagana pa siya. Meron siyang beeping sound and meron siyang vibrate sound option. So, ito ay sa ngayon, upon checking din naman sa internet, may mga gumagamit pa nito mga gadgets na to. So, hindi pa siya talaga phased out. So, meron mang gumagamit, although sa mga nakikita ko sa mga palabas, hindi ko matadaw anong taon yun, karamihan mga doktor ang gumagamit. Sa mga nakikita ko lang dahil nga kadalasan on the go sila and may mga time na di sila nakakasagot ng telepono, ng mga mobile phones nila, padadala na message yan, either coded number or short message kung anong mga kailangan na sabihin dun sa doktor. Coded message meaning may mga numbers na nakalagay. Sa mga nakapanood ng Avengers Infinity War, might yun yung si Nick Fury, may siyang gamit na pager din, may nilabas siya sa bulsa niya, and meron siyang type na message and pinadala niya yun kay Danvers or kay Captain Marvel. So, number lang or code, tapos may tayo yung image ng logo ni Captain Marvel. So, yun. Although, medyo iba nga lang yun sa pagkakatanda ko pa na gamitin to yun kasi minodify siya. So, sa pagkakatanda ko kasi ito, in order for you to use this or makapagpadala ka ng message, gamit ka ng landline, then dadial ka na number sa operator. Yes, ang operator, yun yung mga call centers, so kung tawagin natin ngayon, may sasagot na operator, and yung operator na yun sasabihin na kung magtatanong na yan ng mga detalye tungkol sa pager. Yung pager number bibigay mo, identifying number siya para dito sa device na to na padadala mo ng message, and i-dictate mo ngayon yung mensahe mo dun sa taong yun or dun sa operator para mai-type niya and may padala sa may hawak ng pager na gusto mong padalhan ng message. So, sa mga panahon na yon, I think that was around 90s, late 90s, mid, parang basta 90s siya. Yeah, nasa ganang panahon ako. May ilang brands akong naalala na ginagamit namin that time. One is ito, Easy Call, meron yung Pocket Bell, and there was Motorola. Alcatel, not sure kung meron na akong nakitang pager, pero I think meron din siya mga pager na nilabas. Tingnan natin. Alcatel pager.
Mobile phone, alam ko may Alcatel eh. So, pager. Packet bell. So, pakita ko sa inyo kung ano ang itsura ng mga pagers noon para sa mga kabataan ngayon. Ito yung mga ginagamit ng mga devices dati para sa communication. Low-tech. Kung sa tingin ninyo low-tech siya, pero it helped during that time para may pag-communicate. Lalo't pag natin yung pa yung mga payphone noon, lalo't yung kulay pula na payphone. Kung meron pang makikita ang kulay pulang payphone dati. Payphone. Okay, puro mga payphone na ano eh. Ito. Ito pa itsura ng mga payphone dati. Alam ko may inabuta pa akong ganito eh. Yan ang mga ginagamit namin ng pantawag noon. Not sure kung yan yung eksaktong itsura, pero ganyan yan. Tapos mga phone booth. Mali. Mga phone booth. Although hindi naman din ganyan talaga itsura ng mga phone booth na ito dito sa Pilipinas eh. Kadalasan sa Amerika. Yung ginagamit Superman para magpalit siya ng kanyang costume. So, yun. Ano ba bang kailangan ko sabihin tungkol dito? Yun nga yung makatandem nito. Pager, send message, receive message. Kadalasan hanap ka ng payphone para makatawag ka doon sa nagpadala ng message pagka wala kang dalang mobile phone that time. Mga mobile phone na mga panahon na yun mga medyo bulky pa nga eh. Parang ganito, pero sa doblehin mo tumagan yung kakapal kadalasan dahil malaki pa mga baterya nun. So, sabihin natin ito yung battery. Ganyan yan. So, ang laki ng mga telepono dati. Tingnan ko kung makahanap ko yung mga lumang mobile phone namin dito. Check ko sa father ko, baka natabi niya. Mahiram minsan para may present ko sa inyo yung mga gadgets na ginagamit namin dati para sa communication and communication, pagtawag, text, yun. So, ano pa ba? Nasabi ko nito sa operator, pager number, padala ng message, code, short message, yan ang mga lumalabas dito. Para maka-callback ka, it's either meron ka analog cellphone dati or payphone. Yan yung madalas na ginagamit para maka-return call ka sa nagpadala ng message sa'yo. Features. Vibrate sa gitna. Ito para sa model na to, nasa gitna. And pag tinodo mo siya na binaba, tutunog siya. Medyo maingay nga lang, kaya minsan naka-vibrate yan. Wala tong volume control, I think. Wala nga siyang volume control. So isa lang yung volume nito and medyo malakas siya. So talagang madididig mo yan pagka yung medyo, although not sure kung gaano siya pero vibrate, medyo malakas din. Option to read, ito pag may dumating na message. Index, pang check library. Review, pang check, pang playback ng mga messages. Hold, kung gusto mong yung message, iipit mo na dito para makita mo once binuksan mo siya ulit. Print, delete, protect, shift. Although not sure dito sa print na to kung ano yung isa function niya, wala namang malalang.
kung pwede tong although ang print yata ibig sabihin lalabas dito yung text message, then delete and protect and shift. So power indicator, eto na rin yan. I think ito na rin yan ay power indicator, since pag binuksan mo siya umiilaw din siya, kulay pula nga lang. Not sure kung nag-green pa ito or talagang pula lang yung nandyan sa ilaw niya. Itong tape na to, medyo matinakpan lang ako dyan, since kaka-check ko lang meron po gumagamit ng mga pagers ngayon, meron kasing number dito sa part na yan and barcode. So gusto ko lang muna takpan muna yan, since baka mamaya merong way para ma-check yung old messages na nasa memory ito. Although matagal na nga yan, it's impossible to say na mayroon pang natitirang data na lumulutang sa database ng franchise na ito kung sakali lang. So ito ay palitan ng battery pagka na lobat na, or kung meron kayo mga rechargeable na AA, recharge lang yan, kakabit dito, then meron ka spare battery na nakatabi sa iyo, tapos pagka naubos na yun, tanggal, kabit ng panibago, old battery na rechargeable, recharge ulit. Mga ganito disposable batteries, well, ingatan sa mag-dispose ng batteries dahil may mga harmful chemicals ang battery at maaaring itong mag-leak and makapag-cause ng damage sa kalikasan. Sorry for that, nakatin akong bigla. So hindi na pala nakita pala sa camera yun, sorry. Anyway, so yun na muna para dito. Nasabi ko na yata lahat. Read, index, review, sayang lang walang sample message dito, except yung no message kanina, hindi ko na alam kung napansin ninyo. Through operator, nabanggit ko na rin. And ano ba, ayun na yata. Sa mga gumagamit nito or nakagamit nito, I think, well, alam nyo na rin kung paano function ito dati nung mga panahon na yun. And sa mga gumagamit pa rin sa ngayon, yes, it's still the same, I think. Operator, send message, dictate message, then send sa pager. Not sure dito sa Pilipinas kung meron pang gumagamit ng mga pagers tatanong din ako minsan, baka sakaling gumawa ko ng update video para sa specific gadget na to. Ano ba? Wala tong games messages lang to. Baka may nag-iisip dahil ang daming bottles dito, isipin niyo merong games to. Lalo yung mga kabataan ngayon, isipin niyan boring naman yan, walang games. Well, this was made specifically for messages only. So yun yung pagkakaalala ko. This was made for receiving messages and reminding people na kung may meeting or not sure kung meron tong alarms calendar o wala. Pero this is one of the methods used para mapadalhan ng message sa matawagan. Mapadalhan ng message ang isang tao na i-remind or masabihan na tawag ka naman, nasaan ka na, ganun bagay. So yun, old gadget pero ang laking tulong nito noong mga panahon na yun, and up to now, since may mga tulad nga sinabi ko kanina, mayroon pang gumagamit ng mga ganitong pagers as checking sa internet, sa Google Wiki. Mayroon pang gumagamit doon ito, although sa Pilipinas, dito sa Pilipinas not sure kung mayroon pang gumagamit.
pero upon checking meron pang website under the same name, and I think meron pa nga yata dito. Ma-check na natin pagers in Philippines 2020. Whatever happened to the ubiquitous pagers? Upon checking, siguro kasi since widely used ang mobile phones na pwede na mag-receive ng text messages, emails, kailangan ako stretching, sorry. Emails and connect to the internet stuff. So yun yung mga ginagamit dahil mapag-check ko pa sa internet Google, Wikipedia, email. So ma-check mo na, mas marami kang makikita doon, and may panlibang din kasi doon, merong games doon Ito wala, as is. So only text messages, pero I think ginagamit, sinabi nga sa Google ginagamit pa rin siya as per 2019. Sa ibang bansa siguro mas gamit siya, pero dito sa Pilipinas, since more on mobile phones na ang ginagamit dito, medyo mas preferred gadget siya ngayon, dahil receive message, tawagan mo na lang pagkatapos mong basahin kung nasa meeting ka. So that's it siguro for this video. Random gadget is called a lot of fond memories sa gadget na to, dahil gamit na to ng father ko, and pinapahiram niya to sa akin. And mga pas, baka nag-wonder kayo, my parents are both healthy and kasama ko din ngayon. So memories as in ano siya, ito yung si mga ginagamit namin that time. So pag nakita ko yung maliit na pager na yun, ma-present nga dito din minsan. Sa date nun, AAA naman yung battery na gamit So okay, that's it for this video. Medyo mahaba-haba ito kaysa doon sa ina-expect ko, pero nag-check pa kasi sa Google and medyo nagra-rumble ako sa iba't ibang bagay regarding dito sa item na to. Subscribe to my channel, share it. Ipapost ko rin tong video na to sa aking game streaming page. Yung link ilalagay ko sa description, and may vlogs ako na pinapost. Yung link doon din sa description na makikita. I-like nyo, follow nyo, check nyo yung mga ibang ginagawa ko, or yung game stream. Although paminsan-minsan na nakapag-game stream dahil hindi ganun kaganda ang internet connection dito sa Pilipinas lalo't ngayon. Lahat ng tao sinasabihan na magstay sa bahay dahil sa kumakalat na virus. So lahat gumagamit ng internet para malibang, and since gumagamit karamihan ng internet, medyo congested ang servers ng mga internet providers. So
May makita pa kaya akong lumang modem dati para sa dial-up connection. Meron akong mahirap na dial-up connection, dial-up modem para maipakita naman sa inyo. So, yun. Hindi ko na naalala yung big. Dahil yun yung speed kasi internet ngayon minsan ganun eh. Yun yung mararamdaman mo ng speed eh. Buffering sa streaming sa YouTube nagbabuffer, loading sa ibang streaming pages din, ganun din. Facebook pictures mabagal. So hindi ko minsan pagka nakapansin kong ganun kabagal ang internet, ayoko muna mag-stream ng games dahil baliwala mag-stream ka, nalilibang ka, then makita mo disconnected ka na pala sa Facebook stream. So ginagawa ko pagka ganado ko yung games, nire-record ko, then popost ko sa YouTube, then share sa Facebook, and pwede rin vice versa, stream kunin ko yung record ko nun sa then i-upload ko naman sa YouTube. Salit-salit lang naman, yun yung ginagawa ko. So okay na yun siguro. Subscribe to this channel, support is greatly appreciated. Share the channel, check niyo yung ibang pages ko, like, follow kung tipuhan niyo yung mga pinapost ko, more on games and stuff, pero more likely napaka-random din ng mga ginagawa kong videos dito. So yun yun siguro. Okay, so that's it for this video. See you sa next video na ipopost ko, and we'll see. Sa ngayon recently napag-post na medyo maraming video sa isang linggo dahil sa quarantine, pero natin it's either through stream or makapag-post ako ng ilang videos per week dahil nag-isip din ako ng content para dito So whatever content will come to mind, whatever random content na maisipan ko, gawin ko na lang, then post ko, or likely around the weekends, if not random days during the week. Although ngayon it's already Friday, okay, Saturday bukas, weekend. So yeah, medyo parang nasa schedule ako. Every weekend I will be posting videos, either Saturday or Sunday. Then kung meron pa ako ibang videos na magawa, post ko na lang sa pagka nagawa ko or ready na siya for uploading. Yeah, so yun na yun. Tigal na muna. So this is David the Jackal signing off.